Mag-break na tayo. Ayoko na sa'yo. Ang daling sabihin, pero marami nang napahamak sa salitang ito. Masakit lalo na't mahal mo ang nagsasabi ng kanyang salita. Ang hirap tanggapin dahil marami ng panahon na nakasama mo siya. Kasama mo na bumuo ng pangarap, kakampi sa panahon na walang naniniwala. At higit sa lahat, pinangarap na siya na talaga kasama na bumuo ng pamilya. Pero biglang nagbago at nawalang lahat. Masakit pero kailangan mong tanggapin. Kung tutusin, may kasalanan ka rin. Minahal mo yung nilaan ng Diyos na para sa iba. Kaya ngayon nasasaktan ka na. Hintayin mo yung nitadhana na para sa iyo. Talagang sigurado, yan ang maging forever mo. Waiting is not wasting. Ang nagmamadali nagkakamali sa tamang panahon, sa tamang tao. Piliin mo yung mas mahal niya ang Panginoon kaysa sa iyo. Sigurado mas matibay ang pundasyon ng pagmamahalan niyo. Kaya ngayon pa lang hubugin mo ng panalangin iyang natitipuhan ng puso mo.